kontrobersyal, Winersa niya ako. mas pinainit, Ramdam ko ang halik niya sa leeg ko. Bababa sa aking. at mas pag-uusapan. Tinanggal niya bigla yung panty ko. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi, Kabisyo! We're back to the program and it's still me, DJ Rakitera! 11:48 ng gabi at kapiling nyo pa rin ako sa 90.7 Law Radio at kasama pa rin po natin ang ating caller of the night. Hello, magandang gabi sa iyo. El from Cavite. Nandiyan ka pa ba, El? Yes, DJ Rocky. Ayun. So, El, tinanong kita kanina, gaano ka nakakasiguro kung hindi ka na mafo-fall or na hindi ka na mafo-fall dito sa naging kabit mo? Since sabi mo, nakakalaro mo pa siya. Sobrang sure naman na po ako kasi alam ko nga na tapos na naman na po kami. As in, magkaibigan na lang po talaga kami. Eh, paano pag nag-effort siya sa'yo tapos na-realize niya na gustong-gusto ka pala talaga niyang maging jowa? Wala na po talaga, DJ Rocky. Okay na po kami ng husband ko. So, hindi mo ba siya lalayuan? May ganun, or okay ka na, kaya mong mag-control? Kaya naman na po. Okay. So, feeling mo good friends lang talaga kayo? Mhm. May pagkakataon ba na pwede mo siyang maipakilala sa asawa mo bilang kaibigan? Pwede naman po kasi friendly naman po yung husband ko eh. Oy, friendly. Yes. So, ngayon, wala ka na talagang itinatago, wala ka ng baggage na dala-dala, kasi tapos na yung nangyari sa inyo nitong naging kabit mo through ML. Wala na po. And kung may learning ka dito sa naging situation mo, ano ito? Anong masishare mo sa ating mga kabisyo na nakikinig ngayon? Alam ko naman po na sobrang maling-mali talaga yung nagawa ko. Siguro po, nagkulang lang kami sa communication ng husband ko. Yun nga po, nawalan siya ng time sa akin. And nahanap ko sa ibang tao yung time na hinihingi ko sa kanya. Kasi iba-iba naman po tayo ng nangyayari sa atin sa araw-araw. Ako po, yun lang po ang kailangan ko talaga, yung time ng husband ko. Yun nga po palagi kong sinasabi sa kanya eh, oras mo lang ang hinihingi ko, wala ng iba, yung oras lang talaga. Tapos napag-usapan naman na po namin yun na yun nga po, bibigyan niya na ako ng time. Nagsisi na din po ako sa nagawa ko. Though hindi ko po maamin sa kanya kasi sobrang magagalit po siya, yun. Yeah. And nasa sayo naman yun eh, kung gusto mo pa ring aminin sa kanya or hindi, or tapos na yun. Kasi nga, some things are better left unsaid. Pero may kasabihan din tayo, the truth will set you free. So, alin man dun sa dalawa, ang mahalaga eh, natuto ka at the same time, gumagawa ka ng paraan para maging okay talaga kayo ng asawa mo, 'di ba? Doon naman tayo okay, kapag natututo tayo dun sa mga nakaraan natin. And meron tayong admission of mistake. Ayan. Hindi naman po tayo matututo muna eh, tapos gagawa ng kamalian. True. Ayan. So, mahalin mo ng totoo ang asawa mo at anak mo. And wala kang magiging problema pag ganun yung ginawa mo. Ako din nga, ganun din yung gagawin ko. Anyway, may gusto ka bang i-shout out or meron ka pa bang gustong sabihin? Wala naman na po. Yun na lang, sana wag mangyari sa kanila yung nangyari. Tsaka wag nilang gagayahin, gano'n. Kumbaga, sa relasyon po talaga, pinaka-importante, communication and yung respect. Totoo. Ayan. Maraming salamat sa iyo, El from Cavite. Ingat ka Thank you din, lagi. DJ Rocky. Thank you. po. God bless. God bless also.
at least, merong tinatawag na learning. Actually, iba-iba kasi tayo kung paano natin ma-handle yung ganong klaseng past natin na alam natin naging mali. May iba, kaya kasi nilang gawing kaibigan na lang yung taong naging karelasyon nila. Although sa paningin ng iba, hindi dapat ganun yung nangyari na maging kaibigan pa rin nila kasi ito yung tukso na lumapit sa kanya. And kapag malapit pa rin sa yung tukso, pwedeng-pwede ka pa rin madala nito. And it's all about knowing yourself and self-control. Kung alam mo na talaga sa sarili mo na decisive ka na o decided ka na doon sa pagpili mo sa partner mo, then you have to make things right. You have to choose the right things. At kung palagay mo, isa sa paraan ay ang paglayo dun sa taong naging karelasyon mo even in a month, then gawin mo. Pero kung palagay mo okay na lang na gano'n, na friends lang kayo, wala naman ng halong kung ano man, edi okay lang din. Pero tandaan mo kabisyo ang tukso, hindi naman yan yung lalayo sa'yo. Ikaw mismo ang lalayo sa tukso. Tao po ang lumalayo sa tukso. Kaya nga dun sa kanta ni Eva Eugenio na tukso, di ba ang sabi niya ron, "Oh tukso, layuan mo ako." May bago ng lyrics dun, na iba na sa panahon ngayon. Dapat yun, "Oh tukso, lumayo sana ako." Kasi ang tukso sa panahon ngayon, wala po silang mga paa, no, para lumayo sa inyo. Meron lang silang madikit na balat para lumapit sa inyo. So ikaw talaga ang gagawa ng paraan para makalayo sa tukso. Hindi yun nilalapit mo pa yung sarili mo sa tukso. At kung meron man tayong gustong lumapit sa atin, siguro pera na lang, no? Pera. Kasi yung pera na yan, magagamit pa natin yan Oh. Charot lang, Daron. Tsaka kapag may asawa na kayo, may mga anak na kayo, di ba? Huwag niyo mong kakalimutan na maging open. Bukas. Sa pagsabi ng totoo. Kung ano nararamdaman mo. Kung meron kang nararamdamang mali sa relasyon, kung meron kang nararamdamang kulang, magsabi ka. Kasi hindi naman manghuhula yung asawa mo. Hindi naman siya si Madam Auring. Hindi siya si Rudy Baldwin para hulaan kung ano nararamdaman mo. Magdepende na lang tayo sa horoscope, gano'n? Hindi naman gano'n. Kaya nga, meron tayong bibig, boses, pandama, feelings, emotions, senses, ay para gamitin natin sa tamang paraan. Gamitin natin para sa taong pinili nating mahalin habang buhay. So, that's it. I hope yung mga kabisyo natin na naglalaro ng ML ngayon, maliwanagan. Na kung hahanap po kayo ng kabit, wag na po sa ML. Sa Call of Duty na lang. Charot, Darot. Charot lang, Darot. Biro lang yun Kung hanap kayo ng kabit, si Lord na lang yun. Siya yung pinakamagandang third party sa buhay ng dalawang mag-asawa o ng dalawang nagmamahalan. Yan. Hindi masarap magkaroon ng kabit-kabit, diba? Lalo na kapag ito yung nagpapasabit, diba? Sa magulo mong isip, yan. Nagpapagulo lalo ng isip mo, di ka pinapatulog, di ka binibigyan ng kapayapaan. Napakasarap magmahal. Lalo na kung tamang tao yung minamahal. At tamang tao din yung nagmamahal sa'yo pabalik. Napakasarap maging totoo. Na kahit minsan medyo may kasakitan, diba? May masakit. May konting paghihirap. Pero okay lang. Gumagaan. Panandalian lang yung sakit. Yung kaluwagan sa puso't isipan, panghabang buhay. At dyan po natatapos ang ating Top Secret o programa ngayong gabing ito. Bukas po ulit magsasama tayo 9:00 ng gabi hanggang hating gabi. Tatapusin po natin
ang araw at sisimulan natin ng panibagong araw. Kapiling ang inyong Basa Princess DJ Raketera at kayo nakatutok dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Bye-bye! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!